I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello mga broisis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay tayo magse-celebrate ng birthday ng aking pamangkin na si Kasuki. Yung pamangkin ko po ay nasa Japan po. So yung kanyang celebration na dito sa Pilipinas. So yung kanyang handa, ito. Ayan, papakita ko sa inyo yung kanyang handa. Meron siyang palabok, ice cream, chok to go na dalawang order, cake at saka soft drinks. Ang kagandahan po dito, niligyan po namin ng quiz yung aming handa. So magkakaroon po kami ng games. So ang makakasama po namin si games ay aking kapatid, si Abby, aking asawa si Madona. Ayan, tapos yung aming mga anak at pamangkin. Ayan, si Nawari, ayan, nandito na po. Hi! Ayan, sila po yung, bali kami po yung mga maglalaro dito para naman, guys, galingan nyo ha. Bago po natin umpisan yung ating laro, kakanta muna po kami ng happy birthday. Ayan, go. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday Kasuki! Happy birthday, Kasuki! We love you! Go! Oh, dali, go! Yay! Dito ka! Bilis, anak! Dito kaya ang... Galingan nyo! Galing ka mo, Bek! Saka lang! Aba, kanina, okay ka! Ay! Ayaw mo gusto yata sa practice! Hoy! Ay, ang taas! Nagugulat ko na! Ay! Baba! Ay, musika. Sige, kain ka na kain! Sige! Bakit hindi kami nag-ano? Hindi naman ang nakakap-ano? Sige, kain ka na kain! Ito ba? Sige lang! Ang galing ni Kiki! May kain na kain na! Ang gaya! Gutom na ako! Pinagpasan na ni Kiki! Ay, awa na tayo nito! Lugi na kami, King! Ito na! Tutuwanan na to! Natutuwa na lang ako. Aray ko! Ano ba? Hinuhulog na naman! Busog na si King! Eh po! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yun? Paano ba? Gutom na ako! Si King! Ano sa King? Ay! Ano ba yan? Hindi mo nagsiseryoso na suwari. Gutom na rin, anak! Ang taas! Muntis lang ka! Ayaw! Maganda yun. Ayaw na mababa, gusto na mataas! Apa, paikot-ikot na lang si King. King, may Royal King, ha?
binanalo na. Excited. Oy. Kawawa yung matatanda. Pare kayo na makain! Wari, may ice cream mo. Ang gagaling ng mga bata. Tayo may kasama pa din eh! Madaya! Hindi to kasaka mo. Paano ba yung ticket? Hindi pa lang ako yun. Wari! Hindi kami pa sa camera. Okay lang yan! King, hindi ka kita sa ka. Hindi nakita yung anak ko eh. Hindi ka kita. Ay, bakit? Hindi ko din. Yan. Ano ba yan? Ito naman. Yeah! Natirahan mo kami, ah. Ang gagaling na. Ay, tirahan mo kami. Uy, ate, malugi tayo dito. Daya nyo! Focus. Focus. Uy, nahulog na ko naman to. Oo, pwede yan, kahit alin dyan! Sandali! Uy! Nabitin ako doon ah! Isang buto lang yung nakain ko eh! Nabihan ako, babalik ako, babalik. Ay, ikaw na! Dito ako? Oo. Pag nandun ka na, hindi mo naman Bilisan mo, Mika. Sumumo ka na, sumumo. Sumumo ka na, sumumo. Ito na to. Sayang ka lang ko, nakakabitan na. pati tawa lang doon eh! Hindi ko alam ano kukunin ko. Ayan, yun. Sarap. Okay, focus. Madali lang tayo! Hoy! Pinabasbasan. May ritual. Ay, puntikan na. Di pa nakakain ko. Ano ba yan? Bitin talaga ako. Bang! Nag-aabang. Sabi na gan. Uy, tagal mo. mo. Wala nang galing. Sayang. Natayo, kaliyo. Ay, sayang. Nakakahingal! Mami, ginayan. Bye-bye! Sinasabi, tirahan mo kami. Bawi ka, Marik. Bawi ka, Marik. Hindi mo na alam. Babawi ako. Huwag mo naman kakamain yung ano.
and learn. Ay! Sada, tira mo kami ha? Sige lang. Sige. Ano ba? Ayaw! Yay! Kain na naman! Bang! Sabi mo, kain na naman. Seryoso na. Pag nandun ka na, hindi ka makakain ng ayos. Kaya na. Grabe! Dadulas. Kain ka na lang, kain ko yan. Ay! Huwag yung gagalingan. Ano ba ayaw? Dito ako na. Okay? Ay! Buti ka na isa. Kuya, tatayo ka na niyan. Kuya, tatayo ka na niyan. Kuya, tatayo ka na! Ayaw! Ano ka lang may kain? Ang sarap! Talagyan niyo na lang. Ang sarap! Thank you! Walang fiction. Walang fiction. Bye-bye, Daddy. Ako Thank you na sa next. sponsor! Fiction, walang fiction. Ako na next. Kuya! Hello! Si Prince at saka si... Ayan na si King. Ay, mo. Ay, kumain kanina. Ang sarap! Ang sarap nila kalaban! Sila marunong, mabubusog ako. Mabubusog ako! Okay. Eh, kuya, may yellow kuya. Ito. 3, 2, 1. Ice cream talaga sila eh. Akin to? Sige lang na, kahit ayun na lang yan. Bilisan nyo! Bilis nyo kumain! Kumain na kayo na kumain! Ayaw mo makisama pa. Ano na yung ano ba ng cake? Baka ako yung pinapakot lang na. Bakit? Wala na kayo iba! Oo nga! Ay, tumuntik na. 1, 2, 3! Patrins! Mamaya ka kaya taka ka! Hoy! Kami muna! Eto na! Pagod daw wala lang edit. Sila nakatalikod sa... Ay. Oh my Ganun God! din naman eh. Pakisama ka. Alakas! Eto na! Napagod sabi, wala na edit. Wala na. Agad! Aba, bilis! Eh talagang ganun wala naman sa akin. Magbibigyan kita, sige kumain ka muna. Parang galon! Ganun first! Parang galon ba? Mami naman. Dito nakakalat si Mami. Aba, galingan ng mami mo. Wala na sa asawa dito. Wala ka sa asawa, wala ka na anak, wala tita-tita. Bye-bye. Kanya-kanya na to. Ano? Kanina. Ang ano na ng... Hoy! Eto na! Cake. Ginagaw! Hoy, man! Cake ko lang cake! Sarap ng manok. Ba, kaya pa. Babay, may options mo na yan.
Ay, ganun. Pagdating sa akin. Ayaw, mga tumayo. Nabili ako. Kumangagaw ka sa anak mo eh. No? Malapit yung anak eh. Wala nga anak-anak dito. Ano to dito? Bilisan. Ay! Bibilisan ka. Nabubulunan ka din. Nakakadalawa pa lang. Nakababi na! King for three. Champion to, King for champion to. three. Bang! Ay! Ginalagan ni Waring! Dulas. Sabi sa mo. Tahan Ito na. Nadulas to eh. Ang nakakahinga. Nadulas na Kuya King. Ayoko na, bagutom na ako. Galingan mo. Ay! Yun na. Ate Donay ko na lang, hindi nakakakain. Oo nga. Ay! Gusto mo teknik? Kawawa ko naman mag Dapat nabagal yung ano yun. By TikTok? Oh. Ay! Ganon. Ay! Lakasan Ayaw. mo ng konti. Ganon. Ah! Oh, ganon. Ice cream. Siyempre. Ah, ice cream talaga sila. Ice cream na ako. Nauuwaw na ako. Teknik daw eh. Go, tita. Go. Alali lang. Inukulak sa taas. Oo, oo. Kumuha ka lang akong cake eh. Ang King, eto na King oh. Alas dyan. Kain na. Kain pa. Alam niyo, pagdating natin mamaya niya, simple natin. Okay. Sayang. Ay, friend daw! Sumali ka rito. Sumali ka. Wala kang ice cream. Sumali ka kasi dito! Sali ka, kuya. Oh, eto para kay Kuya, para kay Kuya to. Kuya, uupo ka pag magtabayo ha. Oh, ice cream! Sige, sige! Dito ka. Sige! Sige! Dali! Oh, dali! Dito! Oh, dali! Takaw mo! Dali! Sige! Try. Kainin niyo muna yan! Ano gusto mo, kuya? Sasawa rin kayo. Ay Kuya. May sarili mo na si kuya. Kati Karing. Ako. Thank you po. Ay! Oh, ikaw na. Ay! Ay! Na, magaling ka, tatayo ka na Hoy, pala. Kuya, maglaro ka dito. Oo, tayo! Kaya yan. Ayoko na. O, sige, alis ka na, kuya. Nabusog ka na eh. Yung Kuya namin napos. Ayun, nag-enjoy
Nandiyan naman po yung pamilya. Nandiyan yung aking mga kapatid, aking asawa, at saka yung aking mga pamangkin anak. Yan. Papasalamat po kami sa nag-sponsor itong aming pagkain kay Maria Uno. Yan. Andiyan siya actually, ayun, kausap namin sa video call. Nako mo. Basta kami to. Sige, kausap kami. Maraming salamat sa iyo, Tol. Thank you! Anak, katasabihin. Thank you, Thank Mama! you, Mama! Thank you, Mama! Yan, maraming. Tapos, happy birthday kay Kasuki at saka kay Donna. Advance. Ayan. Thank you. Thank you, Tol. Maraming salamat sa blessing na sinyo sa amin ngayong araw na to. God bless, Ate! Ayan, bless. At shoutout po sa mga kapatid nating OFW dyan, sa mga po kayo ng pagmumudo na roon. Lagi po kayo mag-iingat. Ayan. So, nandito na lang po. Batiin natin. Batiin nyo. 2, 3. Happy birthday, Yasuki! We love you! Paano ba yun? Ganon. Ganon, kuya! Love scars. Ayan. Love scars. Thank you, Tol. Thank you. Ganito. Dako. Hey, love scars. Thank you! Bye, Mama! Bye. Titirahin na namin to. Kuya! Ano na, kuya? Halika na. May dala na lagyan.